Nehemias. Ipinahayag ng mga Israelita ang kanilang mga kasalanan. Ikasyam na kabanata. Nang ika-24 na araw ng buwan ding iyon, nagtipon ang mga Israelita para mag-ayuno. Nagdamit sila ng sako at naglagay ng alikabok sa kanilang ulo. Hindi nila isinama sa pag-aayuno ang mga dayuhan. Tumayo sila at ipinahayag ang kanilang mga kasalanan at ang mga kasalanan ng kanilang mga ninuno. Nakatayo sila sa loob ng 3 oras habang binabasa sa kanila ang kautusan ng Panginoon na kanilang Diyos. At sa loob din ng 3 oras, ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sumamba sa Panginoon na kanilang Diyos. Ang ibang mga Levita ay nakatayo sa hagdanan at malakas na nananalangin sa Panginoon na kanilang Diyos. Sila ay sina Jeshua, Bani, Kadmiel, Shebania, Buni, Sherebia, Bani, at Kenani. At ang mga Levita na tumawag sa mga tao para sumamba ay sina Jeshua, Kadmiel, Bani, Hashabneya, Sherebia, Hodia, Shebania, at Petahia. Sabi nila, tumayo kayo at purihin ang Panginoon na inyong Diyos na walang hanggan. Pagkatapos sinabi nila, O Panginoon, kapuri-puri po ang inyong pagiging makapangyarihan. Hindi ito mapapantayan ng aming pagpupuri. Ikaw lang po ang Panginoon. Ginawa niyo ang kalangitan, ang lupa, ang dagat, at ang lahat ng mga naroroon. Binigyan niyo po ng buhay ang lahat ng inyong nilikha. At sinasamba kayo ng mga anghel sa langit. Kayo ang Panginoong Diyos na pumili kay Abram at naglabas sa kanya sa Ur na sakop ng mga Kaldeo. At pinangalanan niyo siyang Abraham. Nakita niyong tapat siya sa inyo. At gumawa kayo ng kasunduan sa kanya na ibibigay niyo sa mga lahi niya ang lupain ng mga Kananeo, Heteo, Amoreo, Perezeo, Jebuseo at ng mga Gergaseo. At tinupad po ninyo ang pangako niyo. Dahil matuwid kayo. Nakita niyo po ang pagtitiis ng aming mga ninuno sa Ehipto. Narinig niyo ang paghingi nila ng tulong sa inyo noong naroon sila sa dagat na pula. Gumawa kayo ng mga himala at kamanghamanghang bagay laban sa Paraon at sa lahat ng mga opisyal niya at tauhan dahil nalalaman niyo kung paano nila inapi ang aming mga ninuno. At ang inyong pangalan ay tanyag hanggang ngayon. Sa harap ng inyong mga mamamayan ay hinati ninyo ang dagat, at sa gitna nito'y dumaan sila sa tuyong lupa. Ngunit nilunod nyo ang mga kalaban nilang humahabol sa kanila, para silang bato na lumubog sa nagngangalit na dagat. Sa araw ginagabayan nyo ang inyong mga mamamayan sa pamamagitan ng ulap na parang haligi, at sa gabi sa pamamagitan ng apoy na parang haligi, para bigyan sila ng liwanag sa kanilang nilalakaran. Bumaba kayo sa bundok ng Sinai mula sa langit at nakipag-usap kayo sa kanila. Binigyan niyo sila ng mga tamang katuruan, mabubuting utos at ng mga tuntunin. Itinuro niyo sa kanila ang tungkol sa dapat nilang gawin sa araw ng pamamahinga. At inutusan niyo sila sa pamamagitan ng inyong lingkod na si Moises na tuparin ang mga utos niyo, mga tuntunin at mga katuruan. Nang magutom sila, binigyan niyo sila ng pagkain mula sa langit, at nang mauhaw ay pinainom niyo ng tubig mula sa bato. Sinabihan niyo silang pasukin at angkinin ang lupaing pangako na ibinigay ninyo sa kanila. Ngunit sila na aming mga ninuno ay naging mapagmataas, matigas ang ulo, at masuwain sa inyong mga utos. Ayaw nilang makinig sa mga sinasabi niyo, at kinalimutan lang ang mga himalang ginawa ninyo sa kanila. Naging matigas ang kanilang ulo at sumalungat sila sa inyong pamamaraan sa pamamagitan ng pagpili ng pinuno na magdadala sa kanila pabalik sa pagkaalipin sa Ehipto. Ngunit kayo ay mapagpatawad na Diyos, mahabagin, maalalahanin, hindi madaling magalit at mapagmahal. Kaya hindi niyo po sila pinabayaan. Kahit gumawa sila ng imaheng baka at nagsabi, ito ang Diyos nating nagpalaya at nagpalabas sa atin sa Ehipto. Lubos ang paglapastangan nila sa inyo. Ngunit dahil sa dakilang habag ninyo sa kanila, hindi nyo po sila pinabayaan sa ilang. Hindi nyo kinuha ang makapal na ulap na gumagabay sa kanila kapag araw, at ang naglalagablab na apoy na nagbibigay liwanag sa nilalakaran nila kapag gabi. Ibinigay nyo po ang mabuting espiritu ninyo sa pagtuturo sa kanila. Patuloy niyo silang pinakain ng mana at binigyan ng tubig kapag nauuhaw sila. Ibinibigay niyo po sa kanila ang mga pangangailangan nila sa loob ng 40 taon sa ilang. Kaya hindi sila nagkulang ng anuman. Hindi naluma ang mga damit nila at hindi rin namaga ang mga paa nila sa paglalakad. Pinagtagumpay niyo sila laban sa mga kaharian, mga bansa, at ang mga lupain sa paligid nila. Sinakop nila ang lupain ng Heshbon na pinamamahalaan ni Haring Sihon at ang lupain ng Basya na pinamamahalaan ni Haring Og. Pinaramin niyo ang kanilang mga lahi katulad ng mga bituin sa langit. Dinala niyo sila sa lupaing ipinangako niyo sa kanilang mga ninuno para pasukin at angkinin. Talagang pinasok nila ito at inangkin. Pinagtagumpay niyo po sila laban sa mga Kananeyo na nakatira sa lupaing iyon. Ipinaubaya niyo sa kanila ang mga Kananeyo pati ang mga hari nila para magawa ng inyong mga mamamayan ang gusto nilang gawin sa mga ito. Sinakop po ng mga mamamayan ninyo ang mga napapaderang lungsod at ang matatabang lupain. Inangkin din po nila ang mga bahay na punong-puno ng magagandang bagay, mga balon, mga ubasan, mga taniman ng olibo, at napakarami pang ibang punong kahoy na namumunga. Kumain sila hanggang sa mabusog sila at naging malusog ang kanilang katawan. Nagalak sila sa napakabuting ginawa ninyo sa kanila. Pero sa kabila ng lahat, sumuway at lumabag po sila sa inyo. Tinalikuran nila ang inyong kautusan. Pinatay nila ang inyong mga propeta na nanghikayat sa kanilang magbalik sa inyo. Labis ang paglapastangan nila sa inyo. Kaya ipinaubaya niyo po sila sa kanilang mga kalaban na nagpahirap sa kanila. Pero nang nahihirapan na sila, humingi sila ng tulong sa inyo. At pinakinggan niyo pa rin sila riyan sa langit. At sa laki ng inyong habag, binigyan niyo sila ng mga pinuno na magliligtas sa kanila sa kamay ng kanilang kalaban. Pero kapag mabuti na ang kalagayan nila, gumagawa na naman sila ng masama sa inyong harapan. At ipapaubaya niyo sila sa kamay ng mga kalaban nila para pamunuan sila. At kapag nanalangin na naman sila para humingi ng tulong niyo, pinapakinggan niyo sila riyan sa langit. At sa inyong habag palagi niyo silang inililigtas. Pinaaalalahanan niyo po sila na tumupad muli sa inyong kautusan. Pero naging mapagmataas sila at hindi nila tinupad ang inyong mga utos. Nagkasala sila laban sa inyong mga utos na nagbibigay ng totoong buhay. Sa tumutupad nito, sa katigasan ng kanilang mga ulo, tumalikod sila sa inyo at ayaw nilang makinig sa inyo. Sa napakaraming taon, tiniis ninyo sila at pinaalalahanan ng espiritu ninyo sa pamamagitan ng mga propeta. Pero hindi nila ito pinansin, kaya ipinaubaya nyo sila sa mga mamamayang nasa paligid nila. Ngunit dahil sa laki ng inyong habag, hindi nyo sila pinabayaan o lubos na ipinahamak. Dahil mahabagin at maalalahanin kayo, O Diyos. Kayo na aming Diyos ay makapangyarihan at tunay na kamangha-mangha. Tinutupad po ninyo ang inyong kasunduan at ipinapakita ang inyong pag-ibig. Ngayon huwag po ninyong baliwalain ang aming mga pagtitiis. Nagtiis kaming lahat na inyong mamamayan, pati ang aming mga hari, mga pinuno, mga pari, mga propeta at mga ninuno. Mula pa ng panahong pinahirapan kami ng mga hari ng Assyria hanggang ngayon. Matuwid ang ginawa niyong paghatol sa amin. Matapat kayo sa amin pero kami ay mga makasalanan. Ang aming mga hari, mga pinuno, mga pari at mga ninuno ay hindi tumupad sa inyong kautusan. Hindi pinansin ang inyong mga utos at mga babala. Kahit mayroon silang sariling kaharian at nakakaranas ng labis ninyong kabutihan, at kahit binigyan niyo sila ng malawak at matabang lupain, hindi pa rin sila naglingkod sa inyo at hindi tumalikod sa masama nilang pag-uugali. Ito po ang dahilan kaya kami mga alipin ngayon sa lupaing ito na ibinigay niyo sa aming mga ninuno, kung saan makakakain sila ng mga ani nito at ng iba pang mabubuting produkto nito. Ang masaganang ani ng mga lupain ay napupunta sa mga hari na pinaghari niyo sa amin. Dahil sa aming mga kasalanan, ginagawa nila ang gusto nilang gawin sa amin at sa mga alaga naming hayop, at sobra-sobra ang aming pagtitiis. Gumawa ng kasunduan ang mga tao. Dahil dito, Kami pong mga Hudyo ay gumawa ng isang matibay na kasunduan. Isinulat ito at pinirmahan ng aming mga pinuno, mga pari at mga Levita.